Bali, bat and blow kami ngayon ng husky, tsaka basic sanitary na rin. Meron akong dala, ma'am. Preparing na kami ng aking tropang si Jeric, bat and blow. Bol na siya, si Blue. Tropa ko. Agad mo. Blue. Ano nga? Sila yung mamaya mo ang para hindi siya makaikot dito. Hindi matagal talaga to. Pag-husky. Matagal pagpapaligo. Gusto nyo cut mo na kapak mo kaya para hindi pa mahaba. Yun, tapos na po siyang pasahin ang buong katawan niya. Ngayon naman shampoo na po natin siya. Bali itong ginagamit ko po guys, may shampoo na po ito sa loob. Pag pinipress ko lalabas yung shampoo dito. Para malagyan lahat. Blue. Blue. Ang dilawag. Huwag ka lang mukapagtin kasi na tatakot ka. Kasi makapatakot. Chow. Kaya. Husky, hindi ka masyado. Pero siyempre, lalo na ito, walang sakit ko dyan. Hindi natin basta-basta. Hindi nga. Gustong gusto Blue Ano? Thank you, na idol. Ayo, sagamay ka Yes, man. Campo to. Campo put. Kakap-lima-lima na kamu lah. Kamu. Ya, 3 minutes. Tinuturuan natin yung kasama natin, guys, para hindi siya masyadong matakot sa mga gantong breed. Kasi ang husky, hindi naman po yan, hindi po yan matatapang. Babait po yan, parang, lang sila, parang mga shih tzu lang. Kaso nga lang kasi, mga malalaki silang breed. Ayan. Tsaka mas makukulit ang mga to. Pero okay lang yan. Ayan. Gusto nyo mga pogi. Ayan o. Ayan si Blue. So ayun yung ginagamit ng ating tropa ay may yan. May tawag dito. Merong shampoo na sa loob. Yun after sabon,
shampoo, banlaw na guys. Gusto ni Blue. Ano? Dry naman tayo ngayon. Ang susunod dyan is Blue. Ayun. Pagkatapos siyang paliguan, pinupunasan, dry. After drying, Blue naman. Yun, guys, Blue naman kami ngayon. After siyang madry. Guys, bali full dimating na po yung aming ginagawa. Naglagay na po kami ng busal kay Blue. Dahil may mga times na hindi na po play bike yung kanyang ginagawa. Talagang kagat na po. So for safety na rin po namin, naglagay na po kami ng busal at wag po kayo mag-alala dahil hindi po yan nasasakal at hindi po siya nasasaktan yan. Ayan po. Ginawa po yan para po sa aso na may medyo konting behavior at may behavior. Ayan siya naman, konting behavior yan. Kung nakikita nyo naman, hindi naman siya ngayon pumapalag at hindi po siya makapalag. So ngayon, dahil meron po tayo nilagay ng busal. For safety lang po, kasi may times po talaga na dalawang beses na po siyang may hindi na po play bite, talagang kagat na. Ayan, so bali full dimating na po yung aming ginagawa. Pakita ko po kung gano'ng karami na po yung nakuha namin. Mag-iisang plastic na po yan. Ayan po. Hanggang sa baba, napakarami po yan. Yan po ang naaalis namin. So, full dimating po yung aming ginagawa. Inaalis po namin yung buhol-buhol ng aso. Ayan po, ito po yung may offer ko sa may mga husky dyan. Ayan po, ang dami po naalis ng aking kasama. Ayan o. Para po hindi po magkaroon ng mat yung inyong alagang aso. Kasi sa totoo lang, kaya nyo naman po itong gawin. Kaso nga lang po talagang sadyan napakatagal po ito na proseso. Ayun, kaya sa ganitong proseso, tiyaga lang po. Tsaka diskarte. Ayan, thank you po. Ayun, bakit tapos na po kami. Tignan niyo po yung pagkakaiba kanina sa first video. Panoorin niyo po kung gaano sa kalima. Tignan mo. Ayun, tignan niyo po. Halika dito, lapit mo lang. Ayun, wala na po kayong nakikitang dimat dyan. O, buhol-buhol na po. Ayan o. Salam mo po ka. Yan, tignan niyo po yung pagkakaiba ng buhok niya kanina at ngayon. Yan po. Full dimating po yung aming ginawa, guys. Ayan o. Tignan niyo po. Guys, baka nagtataka po kayo sa video kung bakit po parang may pilay po siya. Yes po, kasi po nagaway po sila nung kanyang female po dito. Baka mamaya may magsabing napilay ko, hindi po. Meron pong female nila na husky dito na nakaaway niya, kaya po siya napilayan. Kaya yung paana po na yan ay aking iningatan simula kanina pa po. Ayan o. Tignan nyo. Ayan po yung kung ano pong nagagawa ng basic sanitary, bat and blue, tsaka full dimating. Ayan po, tingnan nyo guys. Kung kanina bull yan, tingnan nyo po siya ngayon. Ayan, nawala po yung kanyang bull. Pakita mo lahat ng mga nakuha natin. Pakita mo hanggang doon. Hanggang dito, yung mga kalat-kalat po. Ito, isang plastic oh. Ano kung gaano kadami yan. Kuha namin, hanggang pira pa dito.